Kim Kardashian. Oh my gosh, medyo mahirap to, pero syempre hindi natin gagayahin yung mukha niya, yung figure ng katawan niya. Yung makeup lang kasi hindi ko ma-achieve talaga. And so gagawin na natin. Sa aking Facebook account, sa Instagram account, and dito po sa YouTube. Mag-subscribe na po kayo sa akin, and maraming salamat po sa lahat ng mga nakaka-appreciate ng aking makeup vlog tutorial. Naway sana magustuhan niyo po and mag-enjoy po kayo while watching my makeup tutorial. Thank you!